Missy. Hello. Okay. So, nice. Balik. Last. Pasag na muna ako dito. Pwede mo? Mo ba? Ngana? Ngana ba kung paot ka? Sa ino. Ano na, nga na mga eh. 45. Sarap. Three. Sin? Ay, tara na yung Sun sila to, lo? Gantay mo ka, ane? Oh. Tayo ka ba? Nabi ah. Sige, sige. Okay. Wala, Dijipan. Salamat ko no ya. Balik-balik kung saya. Kay mga istorya-istorya. Dijipan. Sila. Tanong ko sa nimpan natin. Ito na ba? Ay, nakawa. Dara. Ano ba? Naabi. Tadi ka mo daga Lucy. Tadi ka daga. Tapi nga ako mo. Kasi nga mysterious na yan naman. Isu na sila, kamo? Ano to, lo? Karyate. Sunod to. Kaya ako ah. Mungod yung hulan. Eh, kututod mo yan. Ang puti. Alam ko, maya. Napisi-pisi. Ito yung bayutan. Yan, nagkatawa nga din eh. Nalagay ko kapicture na ito doon. Ito nga na sa bangan. Resistor din na sila. Di na trira. Kailangan mo dahil. Five yun. Fiber man di ay. Kaya nga paano mo to eh. Ang dami na to si... Ang dami. Mabutos si... Ano si Sir? Ang Pilipan. Di ko tamis kay para pa sa buko man. Madam sa baray ha? Sabaw. Prigutan. Masabaw ba ka ng pizza eh? Uy, dala ko sa usihan na nilipay ba? Dapat yun? Dito? Uy, na lang nga. Sa usihan na ate. Sabi, awan mo, pamalimutan. Sabi mo. Oh. Awa mo rin yung picturean. Masik naman. Adi, awan lagi ka na. Kuhan, pusit. Chef. Hindi ko yung pagkaburo. Ay, naman tingin. Pero yung simong nga mo eh. Ikaw rin, edit mo yung copy. Sige, edit siya. Dahil ay puno ka ng... Sige, nanon eh. Pwede bayad na mo. Oo, Gusto na rin kuhan na rin. Dahil sa sabaw. Pusit. Kaya pagkabukan, kung may pilihan. Pero ako sir. Ang Joyce na ba din yung lipstick niya nasa? Joyce? Lipstick na, doon kasi ibigay niya tayo mo. Bago nila mo rin. Tingnan mo kayo. Ano yun din eh? Jeez. Hindi ba ito? Sino nga isudan na? Tubig? Wah! Hindi magdari na. Hindi tabi-tabi ka. Pwede niyo mo natiwaso ng humod. Homie! Pagdali! Gulay, pusit, o sabaw. Ang gusto naman eh, isubin-subin niya balhin eh, kaya sudan eh, katong masikudak ko na. Kaning atong pan, may windan, nagkabradak ko ta, nagkaprisuhan. Ito dak ko na ba ko nung kuwan ron? O, pamot mo. Kidman. Ato sudad pero naman Carmen matong mahal na. Nagtumilan? Itaw. Kung na kay 1.5 ani magpa-treatment sa kano libre pa ka di mahurot. Pinapaji ko ang ilahi. O na pa extension nga extension. Napod sila kuha, napod sila ka ng papilok. Ah, eyelash lift? O napod. No, Paano pipitin mo? Bisa ko ako sa mga kwarta. Hindi ko pa ng kula. Mas mo na pag
pag ano sa pagka-perfection. Basi na yun. Perfection na sila ipailungan. Wala naman yung pagsagang sa pagka-perfection. Panuslip. Magpapuan ka. Panuslip lagi, nos. Pataas. Hindi natin yung bagong uso ron. Oh. Ay, kay mag-cariner ko! Hindi, bagong uso. Ayun na lang pataas. Ano ba ito bagong uso ron? Rhinoplasty? Oh, right. Serious. Rhinoplasty. Thank you, Thank you. Nagimotor din sila. Oo. Kaya na may driver ka to. Oo. Dahan man. Kung sa kasing siya sakay, Isang driver. Hindi. asa kayo kaya nabigain, ha? Dito, nakahulo mo. Asa naman ang Likod. Ari likod ba? Mura mo. Ari ba biyo, mama re? Tira, Ibunday na sa payo. ayaw sa kuan kay mangita bisandal para nimo. Uy, nami gisend mo ba piliin to? Itong sapatos. Ay, sa kuan kay mudumi adto. Dami ko. A few Kita na ba to? Pagkamatay ka ng rudi. Wagi din mo. Oh, kita lagi to. Pata ng sika. Pagka tulita ka. Gapin sika niya abot. Pag ako lukso kong bintana, para kung tula ko ba ito siguro. Kaya grito? Ha? Grito? Ha? Grito ka? Oo. Kaanda ni ka grito? Grito ni ka kaandan. Matog ka ron, kaanda ni ka po ka. Wala ka kaandan, grituan pa ka. Ayun ka na kami. Wala ka kaandan, yung babiligo mo. Agamos ko na mo kay. Nga na muna sa una? Pipian pilar to kanto pleno. Pipian pilar. Ayam pipi, ayam pilar. Ayam little boy. Little boy kana. Gara-gara, ayran to di door. Mati rumi, dati sihingan kan. Das ay. Man. Pipian pilar berting si anak ko pare. Hindi kita lagi. Alas itu. Kita jadi pakai. Nanay nga na sa una, penalti. Okay, kaba dito mabalik. Bayad ka na ko data dito. Hindi ka binisya ka to sir. Tauran ka gidalya. At pinsin na punta. Na mabalik to ni boss. Hindi kita ya. Kita ya. Iyo. Ini kita kita sabon na ini. Ito, kanunay kayo sabitan nyo. Marga sa garas nga ako dito ng petisyon. Katapos ng petisyon. Sabi na, ayun sa mga damit, hindi din na. Buk-buk ko sa garas. Pag dito mga alaw po ito ba? Bantay ito ng alaw. Kung pagka yung alaw sa garas ka. Pwede sa una ng mga kwan, elementary, mag-English na tayo mo. Grade 4 pa. Gawas. Grade 2, grade 4. Grade 1. Kuya, ulit sa una. Wala na ganyan babi yung buko. Ito na na. Ano yung dahin, Jo? Sino yan na yun? Sino yan sila? A, B, C, D, E, F, G. Ano pa rin pa rin? G, H, ano ba? Am. Ano na nga mo? One, two. Aking yung kay ba, bi, di, do, do. Muna mo sa una, kami. Tama kayo naman. Muna Jo. Here is, sana. Kuya, ulit sa una. Do, mana? Kekuan. Grade 6 naman, grade 5, ano to? Uwang nag-uwa, no? Ito nagdandaan. Kanang mo, gawas ka, may I love the room, di ba? Oh, may I love the room, hindi ka ba? Sa grade 1 pa mo, may ngaron mo. Grade 2 na. Grade 2 na grade 4. May libre room lagi mo gawas sa Kuya, ulit sa una. Dami yung maestra, why? Because, siya. Siya ba yung nag-room, kung nagwa, yung ayaw mas tilbit. Ulit sa una, grade 6, dito nag-grado kayo mga kuha naman. Hindi ko siya istorya dito ya. Tiyaw. Namay muribo yung sabong mo. Ano di ka ba? Di. tao din. Nag-grade sa bulok. Kami na nakigisay sa bursa na itong kuya mo rin ito.
Coca-Cola ni kulong-kulong ba? Ang ako gisidlan. Maniin ko kisa imong katiyo na to pagkuwag pa alam makabinsaya ba. Pagsulti mo ba hindi mo tuloy mo na to. Ina maglisid na po na. Isang hapon na mauli na ka. Mabay ka pito. Ba na to handog ko sa una eh. Wala ba sige ka. Sa elementary pa, unibasag. High school naman naman nagyan ngayon na penalty. Limbasa hindi ka to in English lagi kaya ron kay medalya. Sabi dalihan. Kuya, wali sa una. Awat na nang dati singang kan. Hindi mo ipok. Gisi Uwi, lagi. nawan ko siya na uli gising sa mga maestro. Ang nila nagkadaga ba ng Pati ko ba diyang Kaki. kakiro ba diyang kanina dato. Tate yung murag Dalis? dalis. Dari nga na po di ba? Ipunta niya, kari ba? Doon man yung putin ka aring magkabanaan sila along si Astir tulo sila. Kaya pag, what's the muna to? Sir, pagkutang lagi sa ano na sir? Si Kuan ba, yawan siyas. Siyas Kuan. Punyet na ko na to eh. Balhin ko dito ko ning una ko dito ko pinaunan. May man dan. Kaya pas putin po kayo, nagkuhan niya magtuwata sa kasugong. Sabong ni Sampung. Malito ito masuwa doon. ilan tong maitek na puwag diyang naong. Puuhan na siya sa taga, storya. Dito storya.